Ito yun. Kung meron kayong matitipuhan dito, punta kayo sa Trust Rate sa RIA. Ayan, 45 ACP. No ring. Ito naman yung PCC ko. Worth yun. And this one is rifle na 5.56. Ito yung mga conversion nila. Yan naman, yan yung ano. For Glock 22, etc. Ito yung mga pistol. Okay? Ito. Ayan. Okay, so Glock 72, Gen 5. Yan ang Gen 5 niya. O ito STK. Itong STK series na. Merong puti rito. Yan ang dumihin itong puti. Ito naman ay, anong kulay ito? Gray po. Para siyang gray. Gray, no? Gray. That's gray, right? Sniper gray po. Ito, ano naman ito? Ito, 45 po yan siya. 45 na pang carry. So, ito po yung Armscor dito sa may General Valdelion shop. Ito maliit. Caliber 380. Baby rock. Baby rock. Rock, baby rock. Let's go. Da, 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 da. Let's go, sir. Rock, baby rock. Safe sa pag-ride. Diplomat Hotel. Mga kamister, pag-usapan natin most haunted places gabi ng mister. Kasama si Ray Sibayan. Makikita si Ray Sibayan. Matapos natin pumutok sa General Valdelion Camp. Paglabas nyo naman ng putukan, mayroong mga instant na tindahan dito ng mga baril from trusted gun shops or gun stores. Ito yan. Ito yan. Ito yan. Kung meron kayong matitipuhan dito, punta kayo sa Trust Rate sa RIA. Ayan, 45 ACP. No ring. Ito naman yung PCC ko. Worth yun. And this one is rifle na 5.56. Ito yung mga conversion nila. Ito naman, yan yung ano. For Glock 22, etc. And the other one. Gago cook yan, yung nakabuti. Here, may mga pistols din dito. Ayan. Diba? At least meron kayong idea. Ito yung mga pistol. Okay? Ito. Ayan. Okay, so Glock 72, Gen 5. Yan ang Gen 5 niya. And Glock 48. Glock 23. LRD sila rito. And here, mayroong accessories dito. Narinig yung putukan na yun. Sa Pantaringan tayo. Isang putukan. So yan o. Now, sa kabila naman, we have here Armscor, Rock Island.
Rock Island. O, diba? Ito, maganda to. Oh. Mga STK nila. Armscor. STK series. Pwede mo naman. Para rin siyang Glock, ano, yung style ng STK. At walang presyo. Nahanap yung presyo. Tingnan natin dito. And here. Ito, Glock. Ma'am, 9mm to, no? Yes po, 9mm. Steven? Para rin siyang Glock. 9mm. Boss, 9mm siya, di ba? Opo, sir. Ano po, 32 po ang may optic. Opo, sir, 32. 32,000. Like pag may optic, Yung may optic. Pag may kulay, sir, 25. Oh, pwede bang kulayan na lang? Pwede rin, sir, two-tone. Tuto. Yun, tuto. Nakita ko na yan. Ganda nga na pagka, ano mong tawag mo? Blue? Blue ba yan? Or blue green? Blue egg. Ito parang Glock na rin, no? Sirang. Yes, sir, 17 Para- colors po siya. Para siyang, ano, no? Para Parang siyang, ito sa Sarawit lang kasi na ba yung para siyang Glock, ano? parang ano sa ayan na blue type. Pati po lahat po ng parts sa Glock. Ayan, Ma'am Jo, Ibay, ma'am. Pinifeature ko na ang, ano, Armscor, Pakasingilin mo ako. Masisipag yung mga tao nyo rito sa General Valdelion Cup. Sa may Kamtaringan. Ito STK. Itong STK series sila. Merong puti rito. Meron dumihin tong puti. Ito naman ay, anong kulay ito? Gray, sir. Para siyang gray. Gray, no? Gray. That's gray, right? Sniper gray po. Ito, ano naman ito mga ito? Ito, 45 po 45. yan, sir. 45 na pang carry. This is how much? Wala. 48 po, sir. Ito, sir. This is 48. 48, 700. 48. Ayun pala mga, ano ba naman din na napapakita yung presyo eh. Ang late eh. Yeah. This is 48,700. Mayroon na akong instant na ano. Vlogger, sir. Ito maliit. Caliber 380. Opo. Baby rock po. 380. Baby rock. Rock, baby rock. Let's go. Da, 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 da. Let's go, sir. Rock, baby rock. Magkano to rock, baby rock nyo? 28.6 sir, 28,600. 28.6. And here we go. Ito naman sa caliber 22. TCM. Combo po yan, sir. Hindi ko itututok kay ma'am. Mahirap na eh. Baka biglang may lumabas. TCM. This is caliber 22 with 9mm combination po. ng 9mm. Combo na po yan, sir. Combination sa 64K. Pag kukuha ng baril, automatic ba meron ng inaalalayan nyo sa L-top? Sa LT po hindi po. Sa Hindi. firearm registration. Firearm registration Sir, lang. ano pong name nyo? Racy Bayan. Friend po kayo ni Ma'am Sa, Jo. sa DZRH. Pagkita ko nga po. Oo nga eh. Ayan, 45 rin yan. Ayan, ito Cold 45. pa yan, sir. Ito yung TAC Ultra. So ito po yung Armscor dito sa may General Valdelion Cup. Kung meron kayong extra na budget, bumili na kagad kayo ng baril sa Armscor. Ayan Ayan, Armscor yan. Hanggang doon. Yan si Ma'am Kate. Ayan, si Ma'am Kate. Si Ma'am Kate. Ayan. Alright. Okay. So see you.